Liam, ito. Sino yan? Liam. Ang galing draw mo yan. Asan ang hair ni Liam? Ito. Asan? Draw niya yung line-line. Oo, dinraw niya yung line. Ang galing, Liam. Sino yan? Asan si Liam? Kuya, wag mo naman burahin. Liam, asan hair mo? Siya nag-draw nung hair niya. Oh, nag-draw na. Asan eyes? Pa-draw natin kay kuya yung eyes. Yun. Ayun! About yung mouth ni Liam, kuya. Wala siya mouth. Nose niya ito. Asan? Tingin. Oh, galing ni kuya. Sino yan, Liam? Liam. Liam yan? Huh.